Maadong buntag, so karon namin project na himuon na nakakuha may gitagaan may changing table para sa bata. Kinahanglan siyang bintalan. So karon na itong project karon. Testingan o kaya ba natin. So mao na itong kinahanglan ipalit hapon. Pintal. Kani nga pintal, safe ni siya sa bata kay non-toxic na kani zero VOC. Mo na recommended sa bata kanang di siya ang fumes gani di siya strong bata. Okay. Kung ordinaryong pintal na gamit lainan ganita sa baho sa ordinaryong pintal sana ka sila ang mga bata. So si ano ni pintal kani pinalit na ni gapon pila to ni $30. Kaching kaching liha kaya itong lihaan ba o what mga screwdriver kay basig natin bangkagan kuwang plastic ihapin sa sahog kay para di kahugaw o kani alisdan na itong isang isa ka na itawagan na what is that? ani sahog sahog sa kanang higdaanan ba patungan sa matres. Pinalit niya sa Kint na gahapon nawa. Pinalit na sa Kint. $8.50. Okay. So, kuwang tao brush. Asan brush? Kato mo'y naghipos gahapon siya sa mga brush. Mga gamit. Yung hipos na kahit hipos sa dayon dyan. Uban, litson, susurahan. Hindi ka nakagsagbet lagi ko nung isang pagmagamit. Magabitan ko rin pa sa sakyan na natin ko. Nakasunod na kay busy pa. Busy pa. Email. Busy pa emails, madam. So, manaog na ka sa bus. So, mao niya nga ang azuhon karon. Hindi kontak to na inupit gid. So, mao niya ang gusto alisdan. Ating suwayan og anday adzo ba taw. First na button is ilit. Tatangan. Okay, let's go. Ang mga pot ay sa mga 1 million viewers diyan. Oh, 1.2 na. Oh, wow!
yung panday ko ba? Kung madagan ang subscriber, mag-hire mo po ah. Wow, mo pensa ka ni panday ni ikan ni sa Europe. Ano na yung gibuhat kay tangan man sa kanang see? Now we have replicated the other one. Oh, wow! Okay, let's go. So, nahuman na. Mag-ilis ang uzahang tawagin na. Sa isang bitangan na lang na yung gamay. Oh, wow! Kung sa'yo tawagan? Matris? Changing pad. Kampom. So, ma'am, sana may magsulti na. Or 30. By 34 by 17. Mga kanon is lang. $8 lang. So, kani nga crib. Kami ako di-check sa online. Sa $300 $40. O sa diba, may butang ari. Okay? So, nakuman ako naman niya. Mayroon doon nga Sunday. Baka na mga liguro ng pag-isunod. So, before mo kitalan, sigurado ako sa buhok. So, ang buwan na tibatan ako na anigan na sa para di huga. So
Karon nagsugod na ko sa first coating. First coating is done. So hello. Na humana dikan coating ato sa ning ato sa isang paugban. And so ating final coatingan ining kuan. So mas kaurat siguro. Okay. Gutom na kaad sa tagamay. Mana